Nairehistro ang insidente nin kasulo sa sarong residensya sa Zone 5, Barangay Peña Francia sa siyudad ng Naga. Sigon kay Fire Chief Inspector Emmanuel Ricafort na BFP Naga, nakaestar sa nasambit na lugar si Armando Daaco na pigtutuboda na may kakundian sa pag-iisip. Sa investigasyon, nagluluwas na nagsulo-subot ini sa Locan Harong na naging kausa kan pagbungkaras kan kalayo. Tulos man na naagapan kan Bureau of Fire Protection ang insidente. Kinakalkular na 2,000 pesos ang winalat na danyos sa kanasambitan ng kasulo. At around 7:10 in the morning kanina, no? So nireport dito sa station natin na meron nga pong nasusunog na residential establishment dito sa Zone 5, Peña Francia, Naga City. No? And immediately nag-dispatch tayo ng tatlong fire truck and na-fire out siya at around 7:20 in the morning. No? So based dun sa investigation na kinonduct ng ating mga investigators, no, lumalabas na yung involved ay isang residential na made of light material. And then ito ay pagmamay-ari ni Ma'am Emma Alegre, 61 years old. Pero yung during that time, ang nakatira doon ay si Mr. Armando Daaco na allegedly is merong diferensya sa pag-iisip, no. So based sa investigation na nangyari is itong tao, si Mr. Armando Daaco is nagsiga ng mga basura para magpausok dun sa area dahil malamok mo yung area. But unfortunately dahil made of light materials itong maliit na bahay is nadamay siya at yun nga ang pinagmulan ng sunog. Sa kunyan padagos ang patanid kan opisyal para dahil na mautrupa ang nasambitan ng insidente. Yan ang dagdag na barata gikan sa One Media TV 48 Naga, Jerome Breeze para sa News Force Bicol.